الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا ما يهديه الله فلا مدل الله وما يدلل فلا هادي له Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Sallallahu alaihi wa ala alihi wa man tamasaka bisunatihi ila yawmidin Ama ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Katotohanan ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang Panginoon ng buong daigdig. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasa huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako ay humihingi ng tulong sa Allah subhanahu wa taala laban sa manunukso na si Satanas. Ako ay humihingi ng tulong laban sa mga kasalanan at mga kamalian na mga nagagawa sa aking sarili. Sumasaksi ako na walang tunay na Diyos na marapat sambahin, kundi tanging si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang siyang Rab. At sumasaksi din ako na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay ang pinakahuling isinugo dito sa lupa. Ang sinuman ang iginabay ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang maaring makapagliligaw sa kanya at ang sinuman ang hindi nagabayan ay walang makapaggagabay sa kanya maliban ang dakilang Panginoon, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At uh, mga kababayan, mga mahal na taga-subaybay, ang akin pong tatalakayin ngayon ay ang tinatawag na Eid ng Nasara o ang idol ang Nasara, yung pagselebrasyon ng darating na uh, tinatawag na selebrasyon ng Pasko, sabi nating Pasko ng mga Kristiyano. So, ito ay maari nating talakayin dahil nalalapit na papanahon. Dahil karamihan sa mga tao sa ngayon ay naghahanda dito para sa darating na okasyon. Kaya ito ay tinatawag na uh, ang title nito ay Idaja Idol Maulid Isa. Yung pagdating ng kaarawan ni Heso Kristo. Kasi sa pagdating ng kaarawan ni Heso Kristo, lahat po ay apiktado ng mga nagsasabing ako ay kristyano. Kahit pa sila ay mga born again, katoliko, iglesia, saksi ni Jehovah, o ano pa man nasikta ng relihiyon na Christianity, maraming kristyan ngayon sa atin sa Pilipinas, umabot sila ng mga almost 400 na yata kasikta apurtausan 4,000 na kasikta, sa, sa dami-dami ng sikta ngayon. So napakarami naka ano naka naka naka, ba, naka abang dito sa darating na panahon na ito. Ito tinatawag na pagdating sa kaarawan ni Hesus Kristo na tinatawag nila na Pasko. So alhamdulillah, kapag hindi natin ito tatalakayin, marami pa rin ang mga tao ngayon na pag-aakala nila ito ay tamang katuruan, pag-aakala nila na ito ay galing sa tamang relihiyon, ang pag-aakala niya ay ito na ay nakamulatan niya o nakagisnan ay susundin na lang niya. So, sa aral po na Islam ay hindi po tama. Kailangan po na, na nandun sa basihan, nandun sa ebidensya. Halimbawa, uh, nabanggit sa Quran o di kaya sabi sa hadith ng Rasul SAW na gumawa kayo ng ganyan, selebrasyon o pagdating ng aking uh, uh, kapanganakan ay i celebrate nyo ako, ay maari tayo na gumawa dyan. Pero kung hindi naman niya sinabi, ay ito po ay malaking uh, kamalian. Kaya nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, man amala amilo laisa amruna fahuarad. Ang sinuman ang gumagawa ng mga bagay na bagay-bagay na hindi naman galing sa aking turo ay ito ay hindi tatanggapin o hindi kabilang sa atin. So hindi natin pwede na sundin ang katuruan ng maling pag-aakala. So, kailan ba nagsimula ito? Ang December 25, ito ay kapanganakan sa lugar ng Batikan na ang pangalan ay Simitra. At doon nila uh, sineselebrate ang ang tinatawag na Pasko, yung New Year, yung ano na yon yung Kapaskuhan na yun, birthday yun ni Mitra hanggang na-adapt ang doktrina nung 3,000 years at uh, 300 years after Christ ay nabuo na ang doktrina sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng relihiyon ni Constantinople at doon nagsimula ang reliyong katoliko-romano at yun na nga, nakasanayan na nila ang, ang pagsisilibrate sa ganito hanggang nakarating sa atin sa Pilipinas at inadapt natin ang ganong doktrina na hindi naman ituturo ng mga propeta. Mga kababayan, uh, sa atin po na pananampalataya ay kailangan tayo mag-ingat. Kasi kung baga nga <clears throat> halimbawa may may pera tayo, bibili tayo ng isang bagay na nagugustuhan natin na yung bagay naman na yon ay ay peke pala. Hindi natin na uh, pinagsisikapan at pinag-aralan muna kung ito ba ay Uh, kana is na is nothing bilhin so ito ay sa bandang huli ay magsisisi tayo halimbawa ang pag-aakala mo dahil uh, maraming bumibili doon ay pupunta ka doon kasi maraming bumibili pagpunta mo doon meron pala ang tatak doon ay hindi pala made in Japan kundi made in China at ang alam natin kapag made in China madali masira mm -mm. so ganun din sa ating relihiyon kapag uh, meron tayong duda Nasira ang ating pananampalataya. Kailangan tayo mag seek the truth, mag-aral. yun ang sinabi ni Kristo sa 8:32 ng Juan na seek you the truth and the truth shall set you free. Hanapin ninyo ang katotohanan dahil ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa inyo. So ngayon, ano ba talaga? Totoo ba ito na every December 25 lang na magano tayo, mag-celebrate tayo? E eh, paano naman yung iba na walang pera ay hindi makapag-celebrate dito? At yung mga tao na yon sa darating na December 25 ay marami doon ang makagawa ng mga pagkakasala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doon laganap ang pangangalunya, laganap ang pagnanakaw, laganap ang pagsusugal, laganap ang pag-inom ng alak at napakaraming mga lasing sa araw na yon. Kasi bakit? doon ginagampanan ang selebrasyon ng pagpakasasa dito sa mundo. Nagpapakasasa dito sa mundo. Nagpakasarap. At lahat ng na mga nasa ibang bansa, tinatawagan ng kanilang pamilya na umuwi ka dahil mag-celebrate tayo ng Pasko. Kaya doon nasimula nila ang, ang kanilang pagkaligaw. Nagsama-sama sila, magandang pagsasama, pero kung totoosin, hindi nakaturo sa kanilang kapahayagan. Mga kababayan, mga kaibigan, wala po ni isang talata sa Biblia na sinabi doon na kayo ay mag-celebrate ng araw ng Pasko dahil doon isinilang si Kristo. At saka maling-mali din mga kaibigan, mga kababayan, na sabihin natin ang ating Diyos ay isinilang. Napakamali. Kung isipin lamang natin mabuti, kung ang Diyos natin ay isinilang, ibig sabihin mayroon siyang kamatayan. Kasi ang Diyos walang kamatayan. Hindi siya, hindi siya nagsimula, hindi siya na, natatapos. Wala siyang pinagmulan, wala siyang pinanggalingan. Mm, -mm. Sa apat na kalagayan, sinabi niya, Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam lahu kufuan ahad. Yan ang katangian niya, apat. Kaya mali yung katangian na ang Diyos ay isinilang at pagkatapos ay namatay at pagkatapos ay nabak na, nabuhay. Ay mali po. Isipin natin ha. Kung isinilang ang Diyos, sino ang nagsilang sa Kanya? Diyos na rin. Tandaan natin apat katangian sinabi ng Allah. Kul huwallahu ahad. Sabihin mo Muhammad, ako si Allah ang tunay na Diyos na nag-iisa. Allahus samad. Si Allah ay walang pangangailangan. Siya ay ganap. Kaya wala siyang pangailangan sa kanyang mga nilikha sapagkat siya ganap. Lam yalid, wa lam yulad Sagot niya ito sa mga tao na nagbibintang sa kanya na siya ay nanganak. Sinabi niya na, hindi ako ipinanganak at hindi ako nagkaanak. Wala akong pinagmulan at wala akong pinanggalingan. Siya ay kreator. Bakit ihalin tulad natin siya sa mga nilikha na may pinanggalingan at may pinagmulan? Kreator ang creator kailanman hindi magiging creation, kabilang natin. Lam yalid walam yulad, hindi pinanganak, hindi nagkaanak. Pangapat, walam yakulahu kufuan ahad. Sa kanya ay walang makakatulad. Kaya mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, huwag natin ihalintulad ang ating tagapaglikha sa mga nilikha niya. Kaya hindi mabuti na iselebrate natin ang araw ng kapanganakan ni Hesus Kristo na December 25 na hindi naman totoo. Mm -mm. Sa katotohanan <clears throat> wala sa lugar ng kanyang kapanganakan sa Bethlehem na nag-birthday nang ganong araw. O nagpapasko sila doon. Bakit? Kasi ang mga tao doon mga Muslim. Saan nagsimula ang mga Kristiyano? Doon sa lugar ng Roman Batikan. Doon laganap ang katuruan ng mga pag sasabi ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. So maraming Diyos, Trinity. Kaya mga kapatid, hindi natin ma hindi natin ma talagang mapigilan na dumating ang panahon na mayroon lumitaw na bagong sikta ng relihiyon. Kasi marami mga tao na very talented person sa ginamit niya sa makamundong bagay hindi niya ginagamit sa pangkabilang buhay so kung gamitin natin ang ating uh, talino isipin lamang natin na mamamatay at mamamatay tayo kung mamamatay tayo isipin natin na meron tayong Diyos na haharap, haharapin sa kabilang buhay kaya mag-ingat po tayo sa relihiyon na hindi tama kailangan itama natin ang ating relihiyon dahil ang relihiyon ito ay pamamaraan ng pamumuhay natin Kumpleto na ang aral ng Islam, ano pa ba ang dahilan para maligaw ang tao? Meron ng propeta, meron ng revelasyon, meron ng dawa, meron ng nagpapalaganap para maintindihan ng tao na ganito ang turo ng kabutihan at ganito ang kasamaan. Alam ng tao ang ginagawa niya na siya ay gumagawa ng masama at naramdaman sa kanyang puso na mali siya. Pero sadyang ganun dahil nga malawak ang impirno. 70 years ang babagsakan ng bato kapag ihagis bago malagay sa kailaliman ang bato. Bago dumating sa ilalim ang bato, ihagis sa impyerno 70 years bago mawawa ang bato. Inihanda ito sa maraming mga tao na hindi naniniwala sa tunay na relihiyon. Mga kapatid, direktahin ko na kayo, wag natin isilibrate ang kapanahonan ng Pasko dahil ito ay hindi totoo. Ito ay gawa lamang ni Konstantinopol at saka ni Pablo. Hindi totoo na mayroong Pasko at hindi totoo na isinilang ang Diyos dahil kung ating pag-aralan ang buhay ni Jesus, hindi siya isinilang sa December 25. Isinilang siya sa araw at buwan ng tag-init hindi sa malamig. Kaya maling-mali ang katuruan. Si Mitra ang inyong sinisilibrit na Pasko. Dahil birthday ni Mitra yon. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, huwag ninyong sundin ang aral ng mga pagano. Yan ang mga aral ng mga pagano na hindi naniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito ay bilang paalaala dahil kapag walang nagpaalaala, wala ring makaalaala sa ating tagapaglikha na siya. Kaya kailangan magpaalaala po kami para kung tunay kayong nananampalataya, sundin niyo ang tama. Kaya bilang panghuli, hindi po namin ipinipilit sa inyo ang relihong Islam. Kayo po ang magsikhay nito. Kailangan niyo itong pag-aralan. Ini-invite po namin kayo na pag-aralan ninyo ang Islam, yakapin, ito, yakapin niyo ito ng mahigpit, dahil nandito ang kaligtasan. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran sa chapter 3 verse 19, Inna dina indallahi al-Islam. Katotohanan, ang inyong kaligtasan ay nasa reliyong Islam. Sinabi pa niya sa uh, chapter 3 verse uh, chapter 5 verse 3, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam adina. Sa araw na ito ay uh, binigay ko na sa inyo ang kumpleto tulong at kumpleto ang inyong relihiyon. At pinili ko ang Islam, kinalugdan ko ang Islam bilang inyong pamamaraan ng pamumuhay, pananampalataya. Kaya mga kapatid, ito ay ating relihiyon na mula sa propeta, mula sa isinugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sabi pa niya, "Wa may yabtagi Islam madinan minhu wa huwa fil akhirati minal Ang sinuman ang magnais ng iba pang relihiyon maliban sa Islam, tunay na hindi tatanggapin sa Allah. At sa kabilang buhay, isa siya sa mga taong lugi. Kaya sikapin ninyo na makuha ninyo ang kaalaman na ito upang pasukin nyo ito sa at maipamumuhay ninyo ang reliyon na ito at uh, bilang paalaala na kapag hindi natin ito bigyan ng pansin pagdating ng araw na 'yan na tinatawag na Kapaskuhan ay tiyak maraming patayan, maraming sunog, maraming away, maraming uh, kaguluhan sa lupa. Dahil bakit yung December 25 na 'yan sa 16 pa lang, 18 City, 18 yung yung tinatawag na Uh, uh, sampung gabi. Yung tanatawag na bago mag-December uh, 25 ay maraming mga tao na mga nangangalunya dyan. Kasi bakit? Mayroon niya mga lasing at mayroon niya mga uh, nagdi-disco. So, sa ating lugar kasi free. Freedom of religion. Free will. Free, free ka na gumawa ng kasalanan. Free ka gumawa ng mga kamalian. Kaya alhamdulillah, ang Islam, kung ating ito ipamumuhay, ang lupa ay mapayapa, walang gulo. Kaya, insya Allah, ito ay isang remind na dapat natin sundin at matakot tayo sa ating Panginoon, tunay na sa Kanya tayo haharap sa kabilang buhay. Wa akhiru dawana, anilhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha ila anta, Wa wa tubu alaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa